nandito ka sa US, wag na wag kang mamimili ng trabaho. Kahit ano pa yan. Kasi equal opportunity naman dito. Sin mo, kung dalawa kayong mag-asawa nagtatrabaho, mabubuhay kayo ng sapat. Sobra pa sa sapat siguro. Yung experience mo na yan, magagamit mo yan kapag ka may gusto ka ng trabaho na gusto mong kunin na trabaho, di ba? Gusto mong applyan yung ganito, eh kailangan nila may experience ka dito sa US. Eh kung matagal ka na rito sa US, wala ka pang nakuhang trabaho kasi nga namimili ka, sino kukuha sa'yo, di ba? Kaya ako, nagsimula ako sa grocery, ginampanan ko lahat doon sa grocery, naging merchandiser ako doon. Forklift operator, maliit na forklift, pinag-drive nila ako ng maliit na forklift. Thankful ako doon sa grocery store na yun. Kasi andang yung mga natutunan ko dati as merchandiser, na-refresh. May natutunan pa ako, natuto ako mag-drive ng forklift. Nanong nila ako kung kaya ko mag-drive ng forklift, sabi ko hindi ko pa na-try yan, pero kaya ko yan. Sabi ko, yun lang yung ano dito. Pilipino tayo eh, di ba? Taas ang loob. Taas lang ng loob. Tinanong ka, kaya mo ba to? Kaya ko yan. Gusto mo bang gawin to? Gusto kong gawin yan. Eto, bigyan ko lang kayo ng isa pang tip. Ang mga American, gustong-gusto ang Pilipino. Live sila sa atin. Sa sipag at saka sa abilidad at talino natin. Ako minsan naiisip ko, aminin ko, naiisip ko minsan na parang hindi ko bansa to, na hindi ako bilang dito, na hindi. Hindi pa rin eh. Kasi sa mundo tayo eh, di ba? Nandito pa rin tayo sa mundong tinatapakan natin. Basta gawin mo lang yung trabaho na dapat mong gawin. At saka ito, wag na wag kang magpapabuli rito o wag kang lilembot-lembot dito. Maging firm ka sa mga sinasabi mo, maging medyo matigas. Kasi ganun naman sila dito eh. Hindi tayo kasi pag kung tayo nandiyan tayo sa Pilipinas, medyo magalang tayo. Opo, medyo ano tayo. Medyo matigas ka pagdating mo dito. Firm ka dun sa sinasabi mo, panindigan mo kung ano yung sinasabi mo. Maganda naman yung ano nila dito eh. Na against dyan sa mga racist na yan, na pwede mo silang i-demanda, na pwede pa silang magbayad sa'yo kung i-discriminate ka nila. Sana, nabigyan mo kayo ng idea, makatulong sa inyo, di ba? Pagdating natin dito, yun agad ang una natin asikasuhin. SSN, kasi kailangan mo ng ID rito, hindi pwedeng wala ang ID rito. At saka yung driver's license, ito pa pala yung driver's license natin. Diyan sa Pilipinas, huwag ka nang kumuha ng international driver's license. Kasi hindi mo rin yan magagamit na matagal dito, gagastos ka pa. Sayang lang. Ang gawin mo, yung driver's license mo, yung normal driver's license mo, dalhin mo dito. Pwede mo magamit yan dito ng mga 3 months yata, o mga 3 months. Pwede mo magamit yan dito. Tapos, before 3 months, kailangan kumuha ka na ng driver's license dito. Madali lang kumuha ng driver's license dito, wala nang chichimureche. Download ka ng app, nandun lahat ng mga kailangan mong i-exam. Mag-review ka, tapos pumunta ka sa DMV dito. Mag-take ka ng exam, ng driving test sa actual drive. Tapos, pag pumasa ka, makakuha ka na agad ng license. Wala nang chichibureche na ilang araw pa, ilang linggo. Right after ng driving test mo, makukuha mo na agad yung license mo. So yun. Yun lang yung tip ko pang isa sa inyo. Huwag na kayong kumuha ng international driver's license. Essential dito, syempre, kailangan mo na sasakyan. Kasi milya-milya, layo na mga, pwede mong puntaan. Depende na lang kung walking distance yung makukuha mong trabaho, pero kung hindi, syempre. Wala naman kasing jeep dito, walang tricycle, walang pwede ka, bus. Merong bus dito, pero may oras. So magtsatsaga ka mag-antay. E paano kung nagmamadali ka? So hindi. Uber, napakamahal. Mahal ang Uber. So, baka kalahatiin niya yung sak. Hindi pang pugyan ang sasakyan dito eh. Kasi, essential talaga siya eh. Halos lahat ng mga
tao dito, may sasakyan. Ultimo mga bata, mga nagpa-part-time job, mga nakakotse yan. Kasi mahal nga ang Uber, hindi siya worth. Ito ang pinakamaganda dito. Sa paghahanap mo ng trabaho, yan. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na maraming cheche bureche. Ah, ngayon, kapag natanggap ka sa trabaho, mamang problema ka. Bakit? Kasi kailangan mo ng pera pang kuha ng NBI clearance, barangay clearance, police clearance, lahat ng clearance na kailangan nila, eh kukunin mo. Eh gastos yun. Bagong problema. Ito ang maganda rito. Pero kasi, inaano ko lang, dinidifferentiate ko lang. Yung pagkakaiba nila, di ba? So, pag dito, apply ka ng trabaho, yun nga yung kailangan nila. Hihingin lang nila yung SSN, yung SS number mo. Yun lang yung kailangan nila. Birth of date mo, itatanong lang nila kung below 18 ka ba. Kung below 18 ka, wala namang problema. May na-consent o ano. Pero nakalagay naman yun doon sa ano nila eh. Kung ilang taon yung tinatanggap nila. So yun lang. Wala na ibang kailangan. Tapos, tatanungin ka nila kung okay ba sa'yo na mag-conduct sila ng background check. Kung baka meron kang history ng criminal history. Ganun. Dito, pag ginamit na nila yung oras mo, babayaran nila yun. Automatic yun, babayaran nila yun. Kapag kami sinend sila sa'yo na email na kailangan mong basahin, kailangan mong reviewin, kailangan mong malaman, kung ilang minuto yon na matatapos, babayaran nila yun. Nila, paperless, halos karamihan dito, paperless. Yung mga papipirmahan nila, isi-send na lang nila yun sa'yo, pipirmahan mo yun, tapos isi-send back mo sa kanila, tapos na. Wala nga ng ibang ano, wala. Less hassle eh, less hassle. Yun yung isa sa kagandahan dito eh, sa US. Madalas ang sale dito ng mga gamit. Kung ano yung mga gusto mo, mabibili mo yan. Huwag lang sobra. Kailangan mo magtabi. Kailangan natin magtabi. Kaya nga tayo pumunta dito para makaipon, para guminhawa ang buhay natin. So, good luck! Good luck sa ating lahat. Good luck sa mga papunta dito. Sana matapos na itong pandemic na to para yung mga papunta na dapat dito, naabutan lang ng lockdown, eh good luck po sa ating lahat. So sana nabigyan ko po kayo ng idea, ng mga tips, na makatulong po sa inyo na para po pagdating ninyo dito is hindi na kayo masyadong manibago. Medyo may alam na kayo kung ano yung mga sistema nakakaharapin ninyo dito o yung buhay nakakaharapin ninyo dito. So, good luck po. Maraming salamat po sa pagtitiyaga sa panonood ninyo. Sana supportahan pa ninyo yung mga videos namin na mag-asawa. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, sana mag-subscribe kayo sa channel namin. Kung meron po kayong gustong itanong o gustong malaman sa kung ano yung mga dapat ninyong gawin dito sa US, baka makatulong po kami, makatulong ako sa inyo. Lagay niyo lang yung comments nyo sa baba. So, para mabasa namin. Gagawa natin ang sagot. So, maraming pong salamat sa inyong paikinig.